I-unbox natin tong Wish Pearl. Love Wish Pearl. So, ito yung yan. So, meron siyang 5 colors. Surprise colors yan. So, kung ano yung winish mo, sasagutin ka nung Love Pearl. Yan. Open natin siya. Kailangan, pagbukas nyo yan, meron kayong pambukas gunting or kutsara. Authentic to. Made in Palawan. So, ito yung butterfly. And, yung mismo pearl. Open nyo to. Nandito sa loob ng shell yung pearl. Tapos, yung necklace niya. So, open natin. Okay. So, ready natin may ano. Hindi po kinakain to. Huwag pong ipaano sa mga bata, baka kainin. Bubuksan niya lang siya slowly. Kung sa bata niyo po pabubuksan, i-supervise niyo, baka kainin or matakot. Ayan. So, nandito yung pearl. Kulay. What's this? Parang purple siya. So, wealth. Magkakapera pala ako. Sinalagay natin siya dito. Wala tayong tissue. Okay. Lagay muna natin dyan. Ito lang nabuhol. Ayan. Makapahirapan. Okay. So, yung necklace niya is stainless. Pero meron kayong option to buy no silver. Medyo ano lang siya. And then, open niya lang siya dyan. Okay. So, ilagay niyo yung pearl sa loob. And yung maglalak sa kanya is yung kwintas. Pasok niya lang yan. Okay. Yan na yung Love Pearl. Wish Pearl. Thank you.